magandang umaga sa inyong lahat. Okay, so today is October 20. Magra-ride tayo mountain bike. Kasama ko si Nico. Pupunta tayo sa may UP, Sunken Garden kung di nyo pa napupuntahan. So manggagaling kami dito sa may Lingayen. So samahan nyo kami, swabe riding lang to. Let's go! Entering Padilla Bridge, of course, the famous bridge dito sa Lingayen. Hindi nawawala to. Malakas yung kasama ko ngayon, naka 7-Eleven jersey. Sabi nila kasi pag 7-Eleven yung suit mo, lalaspagin ka niyan. Yung totoo, baka yung mag-out ng video. Yan pala si Nico Manuel ng Namolan, isa sa pinakamagaling na mekaniko dito sa may Lingayen, Pangasinan. So PM nyo lang siya, libre yan, basta chicks. Ayan, so ito yung pinakamalaking kalabaw dito sa may Pangasinan. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. So yung direction is papasok dito sa may Umanday West. So pagkagaling mo ng BUGALLON, town proper, right. So ito yung view papasok Umanday West. So napakalamig dito. Tsaka green yung makikita nyo, punong-puno ng puno. Sarap magbike dito. Ganitong klaseng atmosphere at saka ambience yung hinahanap natin. Okay na okay, nice one. So yun, solve na naman tayo. Shout out pala sa Team Turobos, sa Team Mandirigma, Team Motion. So nandito yung president nyo. Kuhay naman sir. Pero mga kapadyak. Ay, Mukhang so, pagpodolin po tayo ni Sir Rico eh. Pagod na ako. Medyo mataas to. Sa camera parang flat, pero may ahon siya. Gradual. And so may pinasok tayong private property. So pag binaril tayo, sorry na lang. Ayan, grabe, ang dami palang mga trails dito. Ngayon ko lang na-discover. Sini ko kasi di sinasabi. Pupunta ako dito, road bike dati. Wala bang ano dito? Haso? Parang iba ngayon eh. Dati parang alam mo yung ang tail, hindi siya green masyado. Ayan, so in just 30 minutes nandito na tayo sa may UP, Sunken Garden. Kamukha lang, joke lang yon. Syempre nandito tayo sa may BUGALLON, isang ata to, farm. So tara, ikutin natin, kamukha siya ng UP, Sunken Garden. Ayan, so heto na nga yung parang UP Sunken Garden. Matatagpuan lang to sa may BUGALLON, Pangasinan. So napakaganda, napakaluwang. Ayan, so para siyang lake talaga. Ang ganda. Sakto, umuulan na. Ito yung farm. Luwag no? Walang baboy. So nasa Tagaytay na po kami. Kape.
So dito ang daming plantation ata to ng mga kape. Pero wala pang bunga ata ngayon. So ano ito? Palasdaan? Feeling ko lang, no? Na natuyuan? Oo. Walang nagsusuot ng tuyo. Sulit dito. Grabe. Good morning. Ito, pataas, ang ganda. Yes! Grabe, sarap mag-trail. Yun, sarap. Ganda. Wala nang tagusan dyan, no? Naghahanap pa eh. Labas na tayo eh. Doon nasa kabila na. Ha? Yung kanina, yung unang papasukan sana natin. Oo, yung private lang. Oo. ATV. So guys, nakalabas na tayo. Napakaganda. Saglit lang yun parang hindi natin masyadong explore. So marami pa actually yung mga tagong trail dyan. So ayun, first time namin dito, sulit na sulit. Puntahan nyo rin, BUGALLON lang. Tuyo. Ayun, so nagbabalik tayo ulit ngayon. Korik Suabe, suabing-suabe yung ride natin. So salamat Nico, i-invite mo ako dito sa newly discovered trail at the same time very nature. Tingnan nyo naman, no? So nandito kami kasalukuyan sa may mini dam dito sa loob ng farm. Ang ganda. So for now free yung entrance dito kasi alam ko public to eh. Ayan, so punta kayo dito, maraming makikitang magaganda. So yan. Ayun, so dito may batis din siya. Maliit na ilog. So try natin pumunta, magtampisaw. So try natin bumaba dun sa may ilog.
to, bike wash. Bike wash. Ayun o, okay na doon o. Eh sa bagay, marami pa pala doon o sa taas. Oo nga no. Pag sinundan mo yung source niyan, waterfalls kaya? Magandang tanong yan, kapatid. So ito yung course, ito yung route na binike natin. So from Lingayen, isuzoom ko lang. Yan, so from Lingayen, ito yung trail na start. Dito yung dulo. So pag diniretso mo yan, ang tagos niyan is sa Mapita. So ito yung road sa Mapita. So magmi-meet sila doon. Lalabas tayo ng Mapita. So siguro next time ito yon, dediretsoin natin. May mga nakakadaan ng truck sa tabi ng mga ilog. Yun nga lang, palaki na yung mga boulders doon habang papalayo ka na. So that's it, sa Mapita yung labasan niya. Baka ano pa nga lang ito doon? Connected. Ang sarap gamitin ng 2.3 dito. Panalo yung malaki yung knob niya. Ayan guys, so nandito tayo sa may mismong batis sa paanan na ng mga bundok. So dito malalaki na yung mga boulders. So more on trail na talaga siya. Napakaganda. Swerte namin dahil hindi siya gaanong hindi matarik yung araw. So I think maliligo kami mamaya, babalik kami dyan. Try nating mag-cross. Merong river crossing. Lagay natin sa pinakamalaking kag para hindi matumba. So lamang yung 29er. Lubog yung gulong dito. Nice one. Yeah, sarap. Ayos. Kaya ka. Bakit ngayon ko lang nalaman to? Pupunta ka pa ng Mapita, mapapagod ka. Ito flats lang eh. Kung nakapunta na kayo ng Pinatubo, parang ganito rin siya. Kaso mas mabato dito. Ayan, so pauwi na kami. Siguro hanap na lang kami ni Nico ng pwedeng paliguan dyan. So sulit, hindi na namin tinuloy hanggang dun sa may bandaron kasi mukhang mahaba pa talaga. Siguro next time pag may maganda-gandang day off, kasi papasok pa tayo ng 10 AM, kailangan nating habulin. So try nyo rin guys, ganda. At tara, samahan nyo kami. Lamig. Wow. Sarap. Yan si Gardo Bertosa ng Bugalllon.
Punasan ko lang muna yung lens. Okay, so I think ito na yung end ng ating bike trail vlog today. Ayun, hope you enjoyed. Until next time. So, ayun, punta lang kayo dito, napakaganda sa Bugallon. Ayan, binabati ko pala si CJ ng Dubai, si Allen ng Australia, kay Love Gian. Yan, thank you at pinayagan mo ako mag-ride. Ano ba? Ken Bagsiko. Ayun, si Kabawang. Ate LJ. Sino pa ba? Ayan, may babatiin ka. Yung pamili ko, was si girlfriend ko sila. Ayun. So, kita-kits ulit next time. Suabe, subscribe na. Thank you.